Thank you for believing in me when the bosses didn't give me a chance. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Kamusta? Kabar day. Nangyari sa'yo? Pick-up line sa buwangan. Bakit ba takot ka sa mga pick-up lines? Ay, tumahid kog mo, dip. Hindi, mamahid kog mo. Kamusta yung mga pick-up lines mo kanina? Ingo na wilad nun. Ingo na wilad. Kisa ka din sa Junfel tuwagog. Dayon sa'yo. Ano ya? Hindi, yate pick-up lines din. Labi ang reaction yan si pick-up lines. Ay, sorry guys, pick-up lines ito. Sige, tara mo, linlin, amaw. Buang, nung mo. Shout out mo na ex mo. Ayun. Shout out. Ay, yahay, kasi siya. Gano'n mag-iba shout out og? Shout out og artista. Yahay, kasi siya. Skit na. Artista agad. Ato nung kwal. Kaya nga nakatuta dito. Nag-tiktokan muna sila. Saan? Kasi nanakalugar si. Dok, yawa. Dek, kapatid na rockstar. Kisa na ang gato. Ibus! Kibo na yun. Ha? Sino mo sa tanan mo? Kuya, tanawa mo si? Hindi ko narinig ko ano. Tiktokan yung mga gago dito. Ay, saan? Ikaw man ang anak. Pak! So yung mga boss, hinihintay muna namin yung isa pang kasama namin. May dalang sasakyan. Bakit patagal pa? Bakit wala pa? Kalimot ko eh. Ha? Nandun pa sa Bohol. Busy mo dyan. Sino ba yung makachat mo? May di ba? Ha? May di. Ano ba yung minamaydi mo dyan? Christmas. Ha? Ayan na si Iking. Yo. Yo. Parking mo yung X-Max mo. Tabi mo dun sa isang X-Max ko. Oh. Anong tawa-tawa? Ano dito, itabi ko to. Maganda ang motor ko no. Oh, Bagong bago. PCX yan. Pero mas bago ka sa buhay ko. Wow. Itabi mo dito sa X-Max ko. Yun oh. Tabi mo dito, King. Dahil yung dinala kong motor kanina eh. Ito? Oh. Akin nyo ba? Kasi yung isa kong Inmax, dinala ni Kuya. Sa... Bay, dito mikikan, bay? Bro, buka ko na yung USB bro. Ay, pali ito. Papasok ka! Hey, what's up? Muna ko. Atong yoyo na ko nga usa. Dito sa likod. Hindi siya mapapakita sa camera. Atlo siya sa MG. Asa ara nang bag na ko. Hi guys, so ngayon guys, aalis kami. Pupunta kami ng dance contest sa sa BANILAD, then yun lang. Kita kids dun. Ingat palagi. Ay, welcome back nga pala kay Juicy. Kamusta ka na? Okay lang naman, masaya. Wala pa yung mga kasama namin dito. Nasa kabilang spot. Kasi pipick upin lang namin sila doon. We got a call. Ding, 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 ding. Sak, sak, bang, bang. There go boy. Naigoy na shotgun. Kamusta, Didnatix? Okay ra. Yung pick up lines mo kanina, kamusta? Okay ra po. Kata din. Hulo. Kainot ka lang naman. Hi. Hey guys! Hey guys, Gib, ang hari ng yung... Hoy! Bastos! Grabe, di mo, snack-snack man, bull! Para hindi ako na po. Grabe, nag-crave ang mukha, no? Nag-crave, nag-inis yan eh! Ako sa nag-crave ang bull! Hello! Napakasarap naman yan! So ayun mga boss, babiyahin na kami papunta doon sa Mandaue. Shoutout sa mga... dito sa likod! Ayan mga... Hi! Hi! Nag-uot! Klaro kayo, nagtapog na sila tungod this movie marathon da! Wala na pa sinugda eh! Tapa na din eh! Alis na kayo dyan! Blago! Sara na! So ayun mga boss, kakarating lang namin dito. Tumatagi sa una yun. Ay, kung trippy, di ba? Ba, mag-trippy na mo.
Serius kan? Hi guys, welcome to my vlog. Masa istorya niya bos, nga nakita lagi bos. Oh. Kami Tony. Ay, sabi mo na may hinihintay isa si Buta. Men in black. Bote? Nana bote? Ladies and gentlemen, let's all welcome J-Pro. My fellow SWAT officers, all of you, thank you for believing in me when the bosses didn't give me a chance. None of our lives can matter more than this mission. I don't accept that. You got the call. We so under it. You're done it. You're under it. We so under it. I don't know how. Doesn't even matter how hard you I've put my trust in you. As far as I can go. For all this, there's only one thing to do. I tried so Ladies and gentlemen. ay sa nanonood. Baka matukan ako mamaya. Kasi adik na ako sa'yo. You love the way I look at you.
Tingnan mo. Saan ka kakain? Jollibee at Macdo. Purong lamang inasal. Ano na yung damit mo, Cyrus? Fix mo. Of madawat sa size mo. Or ang freestyler 2. Hi guys. Ito nga yung mga boss. Nandito na kami dito. Nagpapasalamat kami kay Kuya Jay. Yes. Kasi nakapag-snack tayo. Nakain kami. Masakap. Hindi tayo talunan pag-uwi. So busog na si Shami. Yeah. So yun, mga boss, thank you kay Kuya Jay. Siya po yung nagpapasnak sa amin dito. Thank you kaya. Salamat kaya. Uy, napay-sprite to. Napay-sprite dire. Mga ipang uhaw. So ayan mga boss, pauwi na kami. Ayan. Bakit parang malungkot kayo? Okay lang. Okay lang. Okay lang mga boss na kahit na talo tayo ngayon, at least nabigyan natin yung best natin. Congrats pa rin sa grupo namin mga boss. At syempre nagpapasalamat kami kay Kuya Jay. Salamat sa snacks Kuya. Ayan, pauwi na kami. So ayan mga boss, nandito na kami sa Lapu-Lapu City. Nakauwi na kami. Ayan, dating gawin pa rin. Kain ng kanton. Dahil gutom talaga pag galing sa dance contest mga boss. Ayan, kahit na hindi kami nanalo din sa contest mga boss, ayos lang mga boss kasi iba-iba po kasi yung taste ng judge. Ayos lang kung talo kami mga boss kasi may mga contest pa naman and mas gagalingan pa namin mga boss. Yan, nandito na lang. Bago natin tapusin mo, kalimutan mag-subscribe. Ang shoutout nga pala kay Manskoy dito. Gutom na. Yan, ito yung mga iba pa kasama namin. Kumain sila doon. Yan, parang wala nga sa mood ngayon si si Pikachu. Ano masabi mo Pikachu? Congrats sa mga nanalo. Kahit sa casinos eh. Thank you. Thank you. Congratulations sa lahat ng mga nanalo mga boss. And hanggang dito na lang. See you on next vlog. Peace out. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.